Good afternoon po guys. Kumusta po kayo? Day 2 po. Medyo masakit pa po ang katawan natin. Yun po yung ano natin, no? Day 1. So day 2 medyo masakit po ang laman natin, no? Ang tuhod, tsaka upper body. So sabi ni engineer, ganyan lang talaga. So ika nga may kasabihan, health is wealth, no? Kailangan natin pangalagaan ang sarili natin dahil hindi puro trabaho, no? Minsan kasi sa ginagawa natin nakakalimutan natin yung health natin, napapabayaan. So habang wala pa tayo nararamdaman, kailangan ng mag-exercise, no? So ito si coach, so tutok na tutok sa akin. So pinapakita ko na medyo nahihirapan ako para hindi na dadagdagan yung weights ng barbell ba yan o dumbbell o yung papabigat, di ko alam. So day 2 pa lang tayo dyan. So ang sabi sa akin is 4 na set, no? So sabi ko 2 set na lang para tumatawad ako. Ang napansin ko, no, pag pinawisan ka pala ng todo, so mararamdaman mo ang katawan mo ang gaan, no? Yung talagang halos maligo na yung damit mo sa pawis. So ito nasa pangalawang na kami. Ang tawag dito ay deck yata, deck. So yan, no, tinuturuan ako ni coach kung paano ang proper na pagbuhat, no? So sana ganyan na lang laging binubuhat ko, ganyan kabigat, to. Ayaw ko na mabigat. Ayun, no, nagpa-sample pa ng si coach. Posterize ba yun? So ito na guys, moment of truth. Titirahin ko na. Medyo mahirap din pala, no, yung posisyon. Hindi ka comfortable. So yan, tinuturuan tayo ng tamang pagbuhat. Kasi pagka hindi pala tama ang pagbuhat natin, walang magandang effect, walang magandang resulta na gusto natin. So kaya nakaalalay si coach sa mga ginagawa natin, binibilang niya. Yan, yun, naka 1 set na, good. So nagpapasalamat pala ako, no, sa cameraman natin, si engineer, para ma-monitor natin ang ating galaw, ang ating improvement. So ang sabi ko kay coach, kung pwede last set na to, no, medyo nararamdaman ko yung medyo pagtatalik na ng aking shoulder. So sabi ko wag muna akong ratratin dahil hindi naman ako nagmamadali. So yun nga, no, kailangan talaga magbawas ng timbang dahil nga talaga overweight tayo. Nasa 100 kilos tayo, no? So ang target natin is mga 80 kilos yung ibababa natin. Yun, no, dinidim pa ni coach, ang daya mo coach, kaya pala mabigat. So yun, no, pangalawang set, okay na yon. So nandito na tayo sa pangatlo set. Yes. So parang yun, okay lang. Masakit pero hindi pinapakita masakit sa katawan, masakit sa shoulder. Gusto ko na umuwi rito eh. Kala ko tapos na. So eto si engineer, no, talagang yan ang gusto kong katawan. Yan, no, guwapo, sana all engineer. Yan, no. So namomotivate tayo, no, sa mga nakikita natin sa paligid. Iba talaga yung atmosphere, ang ambience sa gym. Yan, oh, si coach, oh. Yan, ang laki ng katawan. So maganda ang nakikita kong benefits, no. So sa pangalawang araw ko medyo masakit ang katawan pero okay naman. Talagang ganyan. 1 week yata yan, no, sabi nila 1 week or 2 weeks. So after that hindi na masakit yung katawan mo. So nandito na tayo sa eckline deck, tama ba? Yun, basta yun. So
So magpo-focus muna daw kami ni coach sa shoulder and chest portion, no? So siyempre, as usual, pinapakita natin parang easy lang, no? Para hindi mabigat, pero mabigat yan guys pag nangingilay na yung kamay natin, no? So yan, lagi naman nakaalalay si coach. Yan, nakaisang set na naman. Yun, no? Medyo paupo-upo ng konti. Sabi ko, coach, mamaya muna kaisang oras na pahinga. Sabi niya, para wala tayong ginawa, masyadong mahaba yun. Tirahin mo na naman, sabi niya. So dire-diretso lang tayo, no? Oh, yun, humahataw si kuya, oh, parang wala lang. So definitely mamomotivate ka talaga sa mga nakikita mo sa paligid, kaysa sa bahay ka lang nagpupusap or nagbabike stationary. Ganyan lang ginagawa ko sa bahay. Sa umaga nagsushooting ako ng basketball. Yun, no, masakit na baraso natin dyan guys. So hindi lang natin pinapakita, no, parang hindi lang. So yun, pangalawang set. Okay, so ito banatan na dito. Talagang kailangan daw ganyan yung posisyon. Parang nabibiyak ang dibdib mo dito guys. So ang sabi nga ni coach, puro chest and shoulder. So parang simple lang, ika nga, pero rock. Yun, no. So guys, yan, tira. Gusto ko nang umuwi talaga. Yun, no. Pero ang napansin ko guys, kahit na diretso ang workout namin ngayon, ang naramdaman ko is parang naglalak na ang mga muscle natin, no. Kung hindi ako nagkakamali, nasa 40 minutes na kami rito, no, yung pag-gym. Ang kagandahan naman, dahil sa lagi tayong nagbabasketball, may konting push up sa bahay at stationary bike. So hindi tayo masyadong parang napagod. Medyo yung stamina natin medyo malakas, no. So yun guys, no, salamat sa panonood. Sana ma-inspire kayo. May kasabihan na health is wealth. Thank you po sa